Hello po mga kapaki, andito tayo sa ating kitchen uli. Magluluto po ako ng chicken galantina. Ito po, umpisahan na po natin ang pagdidibo ng chicken. Medyo naumpisahan ko na yung ibang part. Tanggal ko na yung nasa buka ng buto. Tapos, ginagano lang po ng knife yung buto sa may breast. Tinanggal ko na po itong parte dito. Kunting po at saka maliit na kutsilyo lang. Iwasan nyo pong matanggal yung mga balat kasi yun ang importante. Yan po. Ginaganon po. Parang binubukod nyo yung, ni-scrape nyo yung laman ng manok from the buto. Para pong makukuha nyo itong buong buto ng breast. Kasi parang ano lang naman ito, yung manipis na buto. Madaling tanggalin. Scrape nyo nung kutsilyo nyo. Segment lang po ang pagtanggal ng buto. Una dito sa may parteng likod. Tapos i-scrape nyo ng kutsilyo pa ganun doon sa may buto ng breast. Tapos itong maliliit na buto pa, yan, matatanggal na kagad. Kunti na. At sa umpisa po, parang binali ko yung legs niya. So, pwede rin pong tanggalin yung hanggang dito lang. Para at least maganda pa rin yung structure ng chicken. Pagkaluto, huwag nyo tanggalin lahat. Tapos babaliin nyo yung buto, yung joints dito. Sa may drumstick. Kasi ito po ang sometimes nakaka-intimidate gawin ang chicken galantina. Dahil sa pagdidibone. Pero napakadali lang po. Ilang minutes lang. Nung meron naman po nung nagluluto ako lagi nito nung marami, dyan sa may Tandang Sora, palengke, may nagdidibon po dyan. Lagi akong pinagdidibon. Si Leonor, magmamanok. Kung taga dyan kayo sa may Tandang Sora, siya ang galing-galing niya magdibon. No order ko na lang noon kasi maramihan ang ginagawa namin. Ayan po. Babalik nyo lang yung mga ano sa loob. Yan, ganyan po ang magiging hitsura niya. Medyo nabutas ko yung parte doon. Pero okay lang naman po. O yan, yan ang ating panggalantina. Hello po mga kapaki. Magluluto po tayo ngayon ng chicken galantina o rellenong manok. Malapit na po ang piyesta dyan sa Mauban. Pwede po ito panghanda o pang negosyo. Simulan na po natin. Ito po yung ating tinapay. Kahit ano pong tinapay. Hiniwa-hiwa. Lagay po natin dito yung pineapple juice. Para po lumambot yung tinapay. Isama na rin po natin yung relish pickles. Tsaka po yung bawang. Haluin lang po natin ganito. Sama rin po natin yung pineapple, crushed pineapple. At iset aside po lang natin dito para nga po lumambot yung bread. Pwede po kahit anong klaseng tinapay. Yung ang tawag dyan sa Mauban ay bomba. Yung hamburger buns. Sa Impanta ang tawag ay hamburgs. Isang piraso lang po yun. Meron din pong skyflakes na dinurog. Ito po yung may flavor. Ito po cream cheese at saka cheese. Eggs, chopped carrots, capsicum o siling pula o lara. Asin po, liver spread, giniling na baboy po, giniling na chicken, at saka ham po. Kahit po yung mga scrap lang na ham dahil ito'y hihiwain naman. Nabibili pong yung masarap na brand dyan sa atin na parang scrap. At saka po ito yung chicken natin na dinibone ko na. Pagsasama-samahin na lang po natin lahat ang ingredients. Sama na po natin ang carrots, capsicum, giniling po na baboy, ham,
liver spread. Yung pong dinurog na isang klaseng yung ating crackers dyan. Pwede po naman kahit anong breadcrumbs, yung lang hindi matamis. Eggs, at saka yung cheese. Pagsasama-samahin lang po ito, lahat. At haluin lang natin, kakamayin natin hanggang sa mahalong mahalo. Tuloy po natin. Ito na po yung ating tinimpla na mixture. Ito na po, natimpla ko na. Hinalo ko ng mabuti. Kaya dito na ang hitsura. Tapos ito po yung ating chicken na dinibone. Aasnan po natin at saka paminta. Pati po yung loob. Loob at labas. Tapos ito po, lagyan din natin ng paminta. Yan na po. Konti lang. Masama-sahe lang po natin ito para lumasa yung asin po. Tapos may ginawa po ako dito na nilagyan ko na po ng cling wrap. Kasi po dito natin ibabalot mamaya itong chicken. Pag may palaman na. Yan po. Lagyan po natin ng itong ating palaman. Ito rin po ang timpla ng pang-imbutido. Pag po may sobra kayo dito, pwede nyo pong ilagay lang sa cling wrap din. Balot nyo. Mamaya tuturuan ko kayo. Papasok lang po natin to. Pupunuin natin punong-puno. Dadasikin natin. Ganyan po. Halos pwede po ito sa dalawang manok. Itong palaman na tinimpla ko. Masarap, maganda po ay yung busog na busog yung manok nyo. Kasi mag-sisring pa naman to pagka i-steam po kasi natin to eh. Tapos i-bake pa. Ito na po yung ating chicken na nilagyan ko na ng palaman. Ito pong cling wrap itatali po natin para po makompress siya. Pag i-steam, maganda yung forma. Kasi po hindi dapat dapa itong chicken natin. Dapat ang forma yung para ding mga lechong manok. Kaya cling wrap po ang aking pinantatali. I-steam po kasi natin ito. Ito po yung food grade na cling wrap. Pangit kasi naman sa aluminum foil. Yan po, dadoblehan pa po natin. Tatali lang po natin yung ating cling wrap. Pinapainit ko na rin po yung ating steamer. Kailangan po kulong-kulo yung ating steamer. Tapos ito po ating pong tatalian. Kailangan po hindi mabubuka doon sa pag-i-steam. Kasi madideform yung inyong chicken. Kung ano po, talian pa rin natin itong paa. Anang taga-impantay, igagapos. Igagapos ang chicken. Ito na po yung ating chicken. Nagapos ko na. Natalian ko na ng gusto. I-steam na po natin. Kumukulo na po yung ating steamer. Ito naman pong natira. Gawin nating imbutido. Mga dalawang imbutido pa to. Ito po, may cling wrap ako dito. Naghahanap po ako nung impilya. Wala akong makita. Mag-o-order pa. Kaya hindi ako nakabili. Ang bala ko sana yung sinaunang imbutido. Yung naka-impilya. Sarap nun. Ano po, ganito lang po yun. Hihigpitin lang po natin dito sa dulo. Parang candy. Dodoblehan pa po natin to. Doblihan nyo po pag ganito naman para po maitaliin nyo ng gusto yung gilid para mahigpit. Pipilipit yung dulo. Tapos ganyan na po. Steam na po natin. Ito na po yung ating galantina. Akin na pong i-steam. Lalagay ko po muna dito sa parang pinakang para po pag-aahon ay madali. Dito nyo lang kukuhanin ng tong kukunin. Ito na po yung steamer. Actually, kumukulo na ito kanina. Kaya lang maingay. So, ini-off ko muna. Lagay na po natin sa steamer. So, ilalagay na rin po natin yung imbutido. Hindi ko na ipo-push kasi mamaya uhupa naman yan.
Yung dalawang embutido, yung kasobrahan dun sa ano. Pero pag malaki po yung inyong chicken, kasya na yung lahat po. Lalagyan po natin ng timer, mga 1.5 hours, 90 minutes. Yan na po, nakaset na yung timer. Ito na po yung ating galantina after 2 hours steaming. Ito na po. At ito naman yung embutido na 2 piraso lang. Ito pong galantina, atin pong i-bake pa ito. Tatanggalin natin yung plastic, yung cling wrap at ilalagay natin sa tray lined with parchment paper. Papalamig-lamigin po muna natin to para po madaling magtanggal ng mga cling wrap. Yan lang po natin dyan. Puro mga 30 minutes. Kasi kaya lang naman natin i-oven o ituturbo para lang gumanda yung kulay. Maging golden brown. At least madali na yun. Pag-resin muna natin siya dito. 30 minutes. Ito na po yung ating na-steam na chicken, galantina. Tapos meron po siyang juice sa loob. Atin pong gupitin lang itong ano para makuha natin yung juice. Kasi kung gusto nyo po ng may sauce o may gravy itong inyong galantina, masarap po ito kasi malasa po. At wag nyo po munang tatanggalin yung cling wrap na nakabalot kasi idediretso na natin dito. May parchment paper po na tray kung pambenta nyo sa ganito nyo na lang diretso i-bake. O kung bilog po naman ang tray na bibilhin nyo, at unti-unti lang, pwede po sa turbo nyo gamitin. Yung tray na kasya sa turbo. Kasi ito namang chicken kasya. Kaso, ang aking tray rectangle. So, sa oven ko ngayon lulutuin to. Yan po, tanggalin ko pa yung ibang juice dito sa other side. Napakasarap po nitong juice na katas dito. Pwede nyo po yung lagyan lang ng slurry at yun na po, parang gravy na. Pwede rin naman parang white sauce. Lalagyan nyo lang ng cream cheese. Natanggal na po halos lahat yung ating. Kaya po nilagay ko dito, madali pong kunin doon sa madaling i-handle. Ito po yung mga accessories sa turbo broiler. Yan po, pag wala na po yung juice, ilalagay na po natin dito. Pero wag mo ilalagay nyo nakasama itong plastic para po may hahawakan kayo. Ayan, ganyan. Tapos hihikitin nyo lang gugupitin nyo na lang yung cling wrap para matanggal yung plastic. Yung cling wrap nyo, hihikitin nyo lang, gupitin nyo lang ganyan. I-slide na siya. Pinreheat ko na rin po yung oven para mabilis nyo nang i-bake. Ayan, ganyan po. Tatanggalin nyo lang na ganun. Ayan na po siya. Ayusin nyo lang yung inyong parchment paper. Ayan, ready to bake po. Hindi kayo mahirapan. Tapos ito, kung dito nyo na, diyan mo na i-deliver. Ito po yung ating ding nalutong embutido. Tinikman ko na yung isa. Napakasarap po. Pinreheat ko na po yung oven sa 200 degrees centigrade for 15 minutes. Ngayon po atin ang ilalagay sa oven yung ating chicken galantina. Ito po sa ibaba. Timer po natin. Mga 15 minutes po. 200 degrees centigrade. Yan na po. Ayun lang po natin. Hello po, eto na po yung ating binake na chicken galantina. 30 minutes ko pong i-binake. Yan po, ito na. Wow, yummy! Pwede nyo po actually ito lagyan ng garnish. Pag bebake nyo, lagyan nyo ng chopped carrots, ng cocktail onion, tapos konting potato. Ayan na po. Pwede ng pambenta o panghanda sa piyesta. Chicken galantina o chicken relleno. Tapos budbudan nyo lang po na kaunting greens, parsley o spring onion. Kahit po anong i-garnish nyo, pwede rin lagyan nyo ng mga slices ng corn in a cob. Yan, kung ano pong mura. Pag bebake nyo, pag roast nyo, lagyan nyo lang ng oil yung inyong, o isawsaw nyo doon sa sabaw na natanggal natin. Saka nyo
isama pagbe-bake for 30 minutes, luto yun. Pwede rin po namang parang i-blanch nyo lang sa tubig, saka nyo ilagay pagkaluto dito. Yan na po. Happy cooking and happy eating!